The exercise is now running. Malalaglag yung container para sa nowhere. Gusto mo saluhin? Sasalin mo sa container yung pika talaga dyan. Yung channel sir ng radio sir, yun talaga yung standard nila sa ano? 16. Radio check, 1, 2, 3. Roger is coming. What? Ano Roger is coming? Mahalon dito, mahalon. Sa baso. Tukuran mo yung kabilang gilid ng barko para hindi ano. Malaki naman tong barko. Hindi naman dito tumago sa kabila. Nasaan na ba tayo ngayon? China na tayo, China. What? Oh my God! Meron daw hindi gumagana rito na isang speaker. Check natin. Saan ba yung ano na ito? Goods naman eh. Nagaloko mo ako. Goods naman pala yun eh. Sir, I just confirm which monitor because there is having 22 inches and there is a 24. Oh, okay. Just I'm confirming which. I already explained that to Amit. They already acknowledged. So you can confirm it as well. But I want you to be here on Monday because the final commissioning and handover will be on Monday. The exercise is now running. Yan, tumatakbo na. Yan, magagawin tayo. Yan na. Sumati na. What happened? Patay, nabangga yata tayo. Ground? Ang dilim eh. No. Talaga, madilim. Librato pa. Hindi siya nakikita.
Uy, ang bilis oh. Wala nga lang. Wala namin na tayo dun. Wala na. May ibon din yan. Wala nga sila ganyan. May pating, wala pating. Talagang Pati. sa San Francisco may mga silayon yun. Nakakainis to. Pati. May mga silayon. Hindi po din nasa dagat lang. Sa ilalim lang. Wala dyan. Walang mga isda-isda dyan.